Ano din pa yung Dikis mo ha. Ha? basta nga. Makabanat trabaho. Yung ada ti good news. Baka kaya mo ba, may timplanak pa iti kapay. The good news pa ya, no, the reward na. Good tayo. Nakadukman Ti good news, ada ti sahod na yun. Talaga. Sigurado. Sigurado baka 100% sure. Sana all. A few moments later. Thank you, bakit? May mas titimpla pa, bakit? Biglang. Dati ni bakit kay ATM ka, kata na mami niya sweldaw, mabalin mo nga panigid raw. Ano ko nagregregato ng dahil ko. So, tatatanga sa ako mo. Sikat yung mangi-withdraw i-withdraw mo. Kasi gumatang kayat mo. Oh my God! Amon di kapag nitong apa nakita ko regregato ng dahil ko. Nag-alright sa ako mo. Isa nga isulit-sulit mo mo Sigurado ko ba? Ano ang senyo? Natamimi kayo? Kaya mo nga ginom. Gumatang ka nyo pati may kaysa niya kwan. Matikago nga? Mali. Sana all. Talaga nga nagregregat ka mo at is today is your chance. Sana all. Kaya mo tawagat da kumpare. Nagiinom kayo ng malam Na, kaya mo nga kwa? Ngati kaya yung nga pulutan. Gabi lang makasanit pa. Kaya yung nga pulutan. Litson? Sigurado ka ba kayo? On joke na. Gulay tawagat ni kumpare ta kwa. Chat kay ti balaylat ka. Ti kailat ta nga chat Bola lang yan. Hello pare. Kwa, kasasahod ni Edwin ka kwa. Kaya na ti aginom ko. Baka kahit yung mamay to, itakadaan mo. Ay, bang pwede may isang barkada yung kwa. Ang problema di pare na agorderak ti kwalitson. Ano ka nasisira, ulo? Agorder mo ito ni nakaiti kwa. May isang case nga beer. Di totoo yan. Bola lang yan. Un pare, alas 3. Tanuhang kay unay nga marabihan. Sige nga rin pare. Yes. Uy, nakay. Yes. Uy, Yes. uy, tagtagin ka. Nya? Kaya mo sa uwan pati sahod, tagtag-inaw? Mga ta? Kaya mo sa uwan pati sahod, tagtag-inaw?